Championship po ito last round. Nako, sa end part pakita ko sa inyo ang kanilang naging standing. Magandang araw sa inyong lahat ulit mga kamatchas. Dito naman tayo sa katatapos lang ng late edition, Title Tuesday, Fabiano Caruana. Fresh na fresh ka, champion pa lang dito sa nakaraang super bet. At Hikaru Nakamura, ang palagi namang champion pagdating sa online blitz ng chess.com. Championship po ito, last round. Nako, sa end part, pakita ko sa inyo ang kanilang naging standing. nag c si Pabi, English opening, nag-E6 naman si Naka. Yan, isa po yan sa pang ng English yung ita-transpose sa ganyang D5 na pa queens gambit. Kaya napilitan si Fabi na mag D4, queens gambit declined na. Okay, nag bishop E7 exchange variation ang pinasok, bishop F4, C6, E3, bishop F5 inabangan kagad ni naka yung palagi ang development square ng bishop. Ye exchange kasi yan eh nag knight g ito muna with the idea to play knight g3 istorbohin ng bishop dyan knight d7 knight g3 bishop g6 at nag h4 ayan interesting by Fabi sacrifice yan po na yan eh kapag hindi pinansin yan tutulak yan mag h5 yan in h5 din na ka para pantay lang ang space at hindi na rin makatulak ngayon ang tanong coach bakit hindi kinapture yang pawn sa h4 ano laman eto magda knight h5 Itetreat ang pawn sa g7, mangiistorbo yan dyan. Halimbawa, capture rin queen takes, and balik natin, bishop e7, magbibishop d3 develop, knight gf6, and babalik lang queen e2. Na dito talagang sinadya ng puti para lang magkaroon ng malakas na pressure sa h-pile at ang paparating na g4, g5 grabe, no? nakaka-amaze yung mga malalayong ideas tapos biglang mararamdaman na lang pag nagawa na. Yan ang mga mabibigat na preparasyon sa opening eh. Pinapakain yung H4 eh, oh. pero nawais itong si Naka, no? H5. Bishop D3, obligado ng makipag-exchange and G6. Ayan, para wala ring lundag ng knight sa F5. Nag-E4, break na kagad, and knight GF6 by Naka. Yan din ang bagong tira dito. Novelty mga kamachas. Dahil ang mga naitala na dito may kumapture at may tumira na ng Knight B6. Ngayon pa lang sa kamay ni Naka lumabas. Ang new move, nag E5, Knight G4 sumugod. Pero binigyan ng computer engine ng bad move. Pero later on, nung tinigdan ko sa infinite analysis, Knight G4 okay naman sa kanya. Yan din ang tira niya. O parang medyo nagkaroon siya ng error sa symbol ng evaluation. Okay, at nag F3, knight H6, E6. Ayan, para may mga panggulo kaagad ng maaga sa... Pag kinapture kasi, yung pawn sa G6 makukuha eh. Pero, yung E6 na yan ay bad move daw. Dapat daw ay castling lamang. queenside, side. Okay. O, tingnan natin itong E6. Knight B6. Mali din ang tira ni Naka dapat knight to F8. Grabe talaga ngayon ang mga tira sa chess, ano? <laughs> Hindi mo na alam kung susulong ka o atras ka. <laughs> Kakanan ka o kakaliwa ka, no? O pero knight F8 ang accurate. So, balik tayo. Knight B6 by Naka. Bishop E5. Ayun, tinusok. Lakas loob ba o talagang may laman? <laughs> Bad move pa rin daw, eh. Oh, dapat daw castling queen side pa rin kahapon pa yan. Hanip na castling queen side yan. So bishop e5 by Fabi inatake ang torre and the bishop f6 sinangga. Dito naman daw ang accurate move ay bishop takes h4 grabe. Papakain lang ang torre? Ano? <laughs> Ayun na naman tayo sa ano eh. King f1, queen g5. Yan ang continuation. Ano? <laughs> Ang kulit nung ano na yun, ano? Queen G5 ba? Uh, with the idea of Knight F5. Yung mga ganun ganung mga pasok-pasok dyan. Oh, lamang ang black eh. Slightly better kahit na nakainan ng tore. Malalim. Malalim, mga kamachas. Oh, balik tayo. Pero, Bishop F6 sinanggalang ni Naka. Kinapture ng F7. King takes. F4. Pinatigas ang Bishop sa gitna. Queen D7. Mukhang maganda naman para sa akin kasi umangat, nagkita ang dalawang tore. Pero bad move pa rin ang binigay ng computer. Dapat daw ay knight to c4 ayun. Kiliti muna sa b2. At uh, pag kinapture or pag nag b3, kakapture yung knight sa gitna. And bishop takes h4, castles. Uh, pero lamang pa rin ang black dito. Nakakatakot nga lang sa black side parang tipong baka mamaya ma ba ni ma-expose ng ma-expose ang blocking dyan. Pero mukhang nakakatakot lang yan. Dapat ang lagi nating babasiyan mga kamatsas yung realidad. Ano yung mangyayari in reality? Di ba? Queen D7 balik tayo. Nag-castle queenside na. O, oh, yan na nga ang ginawa. Pero bakit brand X pa rin? Dapat daw F5. Ay, grabe naman talaga. Pag kinain, sabay ka kasling king side lang. Ay, hanip ka lalim ng chest talaga. Grabe na ang chest talaga. <laughs> kasling lang, oh. Oh, lakas nga. O, oh, balik tayo. Lalakas ang pressure sa F5, eh. O, oh, nagcastle queen side, knight F5. Ayun, nabarahan tuloy ni Naka. Napaka-importante pala nung F5 na yon ano? Knight F1. Ako, nagkapasib-pasib, umatras na. Knight C4. Knight D2 para i-neutralize in pero dapat daw ay night G3. Balik na kung saan yan naman ang mahirap tanggapin sa human side. Yung dyan ka nagaling, babalik ka uli. Parang ang hira. Parang piling mo parang wala kang ginawa. No? Piling mo parang ano ka eh. Ginawa mo ng lot pero parang wala pa rin eh. Ayaw pa rin. <laughs> hugot. Capture, capture. Rock E8 at nag G3. Mm -hmm. solid nag Rook F8 Nako. parang sinuklay lang ni Naka umayos na yung position nyo diba? Knight G7 with the idea of Queen F5 or Queen G4 Rook H1 kinapture na Rook takes Rook takes Rook takes Rook E8 and Knight D1 oh, wala pa rin naman halos Knight F5 yun nga lang mas uh, vulnerable sa atake yung mga pawns ni Fabi ba? O, ba? Diba? Knight F2 para magkaroon ng trabaho. Knight H3 then going to the square G5. Ayan, pero bad move pa rin. Knight C3 na naman, pinabalik na naman. Para ilalagay dito at mas uh, masecure na talagang protektado yung mga pawns, ano? Talagang grabe, balik-balik. Knight F2, Knight uh, D6. Mm -hmm. Ah, para hindi maka night x3. Ayun, no. Oh, pero brand x pa rin. Dapat daw capture na. F takes then queen d8. Ah, dito dadaan ng mga kalikotatious. Ayun, kakalikalikot diyan or queen b6 pala. O oh, para pabagsakin yung pawn kagad. Grabe pala kasi simpleng exchange lang yun. then queen d8, no? Pero di nakita nag knight d6 si Naka eh. G4, ayun na, bumalagbag na si Pabi. Knight C4, good move. Ayan, teka muna ha. Linisin muna natin to. Nag-sacrifice si Bobby. Pag kinapture, H5. Okay, yan po yung mga teknika ng mga panggulugulo. Ayan, para pag kumapture, may mga check-check doon. Di pwede, di ba? O yan ang mga panggulo na nakakasakit ng ulo yung mga ganyan. Ano? Tapos mag G8 lang ang black. Tama pala yung G4. No? Pag kinain. Kaso, natumbukan nga ni Naka yung mas maganda eh pang threat sa tore. Kinapture, capture, capture. O paano ngayon yan? Pag kinapture yan, may mga kalikot check na. Kinapture pa rin ni Naka. Ay katapang na tao. Ano. Walang takot ha. Inangatan lang. O Queen G6. Sa malamang nakwenta na ni Naka ito. Yun na bad move. Dapat daw Queen F8 check. To maintain the equality. O pag nag-King E6, Queen C8 check. Ayun. Che check ng che check. Oo oh, nga, no? Sayang yun, ah. O, oh, pero nag-queen G5 dito si Pabi. Kinapture, capture, king F5. Yun nga lang. If you're gonna realize the end game, oh, nag-English. <laughs> nag-English. May pag -gana -gana pa. Ah. oh, yun nga lang. Napaka-active nung king, eh. Ni Naka dito, mga kamachas. At ang king ni Pabi, tinan nyo, napakalayo. Di ba? sasakay pa lang ito ng dalawang jeep eto naglalakad na bumaba na ng jeep napakalapit na okay knight d3 oh napakalapit ng biyahin niya lapit lapit eh yun lang knight f4 pinasarapan ni Naka oh yun naman ang tira ng computer engine ano ba talaga engine ano ba talaga tira mo talaga tama naman yung knight f4 oh king d2 Knight e6, king e3. Sa bagay di rin basta makatulak ay eh, no kasi may ganun eh. B6, ala! Nagka bad move, bad move na sinaka. Dapat daw A5. Okay. O, endgame na naman ito. Naalala ko yung Facebook kamatchas natin. Puro endgame doon. Follow na kayo. A3. O, oh, equal ah. Knight E5. C5. Basag. O, lumamang pa si Pabi bigla. Capture, capture. Knight D7, yun lang. Yun lang mga kamachas. Bland the ratios ang ginawa ni Fabi. Yun lang. Dapat daw Knight C6. O, yan lang. i yung pawn. Tapos magsi C4. Knight takes A7. Then King G4. Nakakalito nga lang yung ganito. Nakatakot din. Ano? Capture. G6, King G5. A4. King takes. Naku, mahabang kwentahan ito. Ito yung mga endgame na nangangailangan ng long range analysis. Grabing mga kwentahan ito. Ayan o, dalawang paspon yan eh. Sarap mag-aaral ng endgame mga kamatyas. Ano? Knight C3 para capture yung pawn sa D5. O, sandali lang, pag nag-A7 kasi capture-capture, mag h 4 Knight B5, mag-H3, King F3, tapos King F5. Ayun. Uh, pag nag knight c3, h2, king g2, magkiking f4. Yun, makukuha yung pawn sa d4. Eh. Knight takes. O oh, ganyan na gagawin yan. King e4 and knight b4. King takes and king takes. So tabla. So, balik tayo ha mga kamatyas. tayo. So knight d7 kasi ginawa ni Pabi Blondie Ratios eh. Nakapturean tuloy ni Naka. King d3, king g4. Aray na ko. Aray na ko. May bantay. Knight c5. Mm -hmm. C5. Pag kinapture may G7. Ha? Huh? Bakit kaya ganyan? <laughs> Ayun. Ang ginawa dito ni Naka, nag G7. Binarahan yung pawn. Ano kaya ang simpleng na miss dito ni Naka sa pagkakatira ni Pabi ng night C5? Sige nga, pakigess nyo. Sa ilang sandali lang, tutuloy ka agad natin. Start. Maraming salamat mga kamatsyas. Kain lang pala? Check. Baka ito kinakatakutan dito ni ano eh. Kinatakutan ni Naka eh. Eh di magda night e yan. Baka ito eh. Baka yan ang naisip niyang Uy may ganyan. Parang may istorbo yung night ah. Eh binabantayan yung pawn. Magda night G7. Tapos pag king F6, night E8 check. Baka ito yung kinaiilangan niya eh. Na kapag ka dinikitan, dito natin dikitan. King E7, Ah, laging may ganun. Ito ang hindi na kwenta dito ni Fabi. Sa bagay, 3 seconds na lang siya mga kamatchas. Kung mahabang oras, tiyak abot yan eh. Laging may ganun. Kahit King F7 eh, laging may ganun. Hindi makapush, ka capturein. Tapos pagka kinapture yung knight, laging mahihiwalay sa pawn, eh dalawa yan. Kahit nga tanggalin mo isa dyan, panalo pa rin eh. Hindi mahahabol ng white king eh. <laughs> Galing ano? O balik tayo. Pero, iyon, napabara dito si ka kinapture, King G5 capture, H4. O, oh, ito naman. Yun nga lang, medyo parang habol naman ah. Yun, habol. Ah, minadali. Dapat daw King E5. Para yung King. Pero winning pa rin to. I believe winning pa rin talaga to. Wala na eh. Diyan na yung pass pawn eh. Yun, oh, King F5. Good move oh. Grabe, dito lang makalapit yung King ni Pabi. At ang uh, pag-asa na lang niya, makuha yung pawn. King F4, King B7, King F3, Knight H3, and Knight E6. Yun lang. Ang ganda naman ng ginawang plano dito ni Naka. Capture King G2. Long ko lights. Galing. Kulong yung Knight. King B6 capture A4. O ayan naman. So paano naman yan nahabulin? Paano hahabulin yan? King G4 na dito, hindi na pala kailangan habulin ng knight dahil pag nag A7, resign na po dito ha. Ah. Pag nag A7, grabe. Yun, nakwenta na ni Naka. Ang galing, grabe. At dahil dyan, dito sa late edition, ito po, standing nila. Grabe, di pa rin talaga umubra si Pabi Naka. Champion si Naka At second si Luke Harmon Velotti. Kamuntik pang maging Elizabeth Harmon yan. Eh. Arjun Eri ng India for third place. Fabiano Caruana, not bad for uh, number six. Okay yan. Hindi masama ang kanyang uh, standing. Okay po mga kamatchas. At uh, yan ang salpukang Nakamura and Caruana. Fresh champion si Caruana. At nakuha niya ang 100,000 US dollars itong nakaraang ano, At uh, wala siyang tigil ng insayo rin. Talagang sabak sa rito, yun nga lang, talagang pag online blitz, chess.com, ala, nakamura na. At dito, sumali ba si Magnus? Mukhang hindi na sumali, nag-champion na siya eh. ba diba? sa first edition, sa early edition, o, wala na. Pero kung hindi nag-champion si Magnus, baka sumali pa siya dito sa late edition. Okay, maraming salamat po mga kamatyas. Sana po natuto kayo at na-entertain. At sa mga hindi pa nakakapag-follow dito, nakakapag-subscribe sa channel na ito, click nyo na po, baka nakakalimutan lang. Marami pa rin nanonood sa atin, hindi pa nakakapag-subscribe. Baka nakalimutan at nawaglit lang po. Sige po, click nyo na ang subscribe. Okay, at don't forget to follow our Facebook page kamatchas. Araw-araw po tayong may daily uploads doon na talagang matututo kayo. End games, openings, Ayan, mag-follow na rin kayo. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.